Hello! Welcome back again. So Yes. this is our part 2 of unboxing our wedding gifts. Okay, from Mr. and from Joel R. Pancho. Pancho. Joel R. Thank Pancho. you. Thank you. Wow. Says, oh? Minute. Baso. We have another baso. Yan. Para kung mamukan. Thank you, Dire-dire Joel R. Pancho. How about this one? From Irene Rapente Alhaj. Irene Capente. Capente Alhaj. Yes. Sokran, Auntie Irene. Diba kung wala itong kutsilyo ni Tita Hen, nahihirapan tayo. Iba talaga magregalo si Tita Hen. Ay, Wow, wow. social mo ito ba? So, thank you. Oh, dahil naman siya. Ipatong ta lang, hindi naman guba. Oh, ang laki. Love, wala mo love. Gasol. Ayun, Feeling ko kwan. Stove. Stove, gasol. Stove. From Mr. and Mrs. Miguel and Lar. From Mrs. and Mrs. Anta Matun. Basta, and Matun. And Natun. Thank you. Nice one. This is very nice. Ako siya nga stove. So baka ito dapat gasol. Dandaan sa gatang. Pwede ba ni gamay nga gasol? Yung gamay lang. Hindi na. Pwede ba gamay yapon nga gasol? Kasi yan naman, parehas naman. Parehas lang sila, no? Saka, Mas mura ang maliit lang muna. nice. Oh, diba? Tama ko. So, Thank you kay Tita. Anta and Damatun. Ano yun? Umantog yan ba ni mama mo? Oo. Oo. Thank you kay Tihanina sa pag-spoil. Yan o, stove. Stove. Pero pinakabilog, love. Sorry lang. Hindi, I mean pinakabilog ang Dalawa. pwede. Dalawa na siya. Hanggang mo ni kada ko dalawa. Tapos may hose na gili siya. Dala na yung butang? Or Even names, even siya siya. kay ano to? Anta and Matun. Yan. Dala ba? Ay, ganito na yung butang na kay para kwan. Thank you. Kailangan talaga. Kaya no? Miguel and Lar, Mr. and Mrs. Anta and Matun family. Yan. Thank you so much. Thank you. Ito naman kay Ma'am Jana Masukat. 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 From Kang. Galing kay Kang. Wow. Ay, siguraduhin mo Kang ha? Ay, may panglinis tayo. Kang ha? Map! Yan, tama lang. Alam ko na kung bakit ito yung regalo mo Kang. Yan. Yan. Tatawa ka. Ikaw Kang ha. Pasaway ka talaga kahit kailan ha. Hindi, kasi ang lagi kong ginagawa sa bahay, nag-map ako ng map. Sinadya mo talaga ito na map ang regalo. Ay, dalawa ang kwan. Dalawa ni siya. Pasaway ka talaga May Kang. extra siya. Ayan na. Hindi ko na mamimiss yung map sa bahay kasi may map na ako ng sarili ko. Ay, bebe. Kasi lagi nila akong pinagtatawanan sa bahay kasi minuto daw. Nag-map ko. Mas maguba ko lang. Sige, bakla niya ko map. Paano na siya Ang ikwan? lock lang eh. Ano, i-adjust mo tapos i-lock mo. Diba? Alam ko kasi ito yung lagi kong nagawa sa bahay. Sige. Map is life kasi, Kang. Ikaw talaga. Another Thank you, gift Kang. kay Mr. and Mrs. Mungkas. Mungkas. Thank you.
daw, feeling ko may part 3 pa tayo. Tawang-tawa ako kay Kanga. Feeling ko may, Play ba yan? 5 minutes feeling ko na. may part 3 pa tayo. Wow, another yung kagaya. Glass. Another glass. Glass, glass, glass! Wow. Thank you so much po sa baso. Yan. Ganda ng design sa loob. Pag may mga bisita, yan yung papagamit natin. And from Ay. another unknown, Bakit kaya hindi nila nilalagyan ng from pangalan? unknown giver. O nakalimutan. Sige lang, okay lang. Shukran, shukran. It's... Uy! Baso. Wow! Love, damo ka na pang kape, love. Oy, nami, oh, dako. Dapat ang Pag, kape. pag natatakot kaya maubusan, ito. Laki, oo. Ay, may baso pala ganito kalaki. Meron. Marami ka ng ganyan. Sige, dala Thank naman you siya. so much. Kanino ulit Or dali yun? naman siya sa likod. Wait lang, kanino ulit yun? Kay Ay, wala. unknown. Wala pa lang pangalan. Wala. Sige, sige, dali naman sana. Sayang And, yung pangalan. ato naman, dala tama. Ay, wala yung na. kahapon eh. Ay, dito. Pandirin eh. Kay mami ni. Yung kahapon. Yan. Sa balay din eh. Ay, medyo mabigat. Oy, wala na naman siyang, ayun. Mr. and Mrs. No. Mukha, No. Nga? mukha, mukha. Mukha mo. Ano mukha mo? Hindi, amo, oh, mukha. Mukha, Mukhairo. Wow, Japanese. Mukhairo. No. ay, hindi ko mabasa yung pangalan. Hindi namin mabasa ang name. And, And it's another glass. yes. Ooh. Natutuwa ako sa mga design ng mga baso nila. Ay, Ano diba? daw ng glass? Ganda. Pili ka lang gagamitin mo dyan kasi itatago natin yung iba. Okay. Ayan. Hindi tabalan kung paano magkasya sa lalagyan ng mga gift. From Kusayan Tomas, si Bapa Kusa, brother ni Papang. Thank you po. Thank you. Para siya sa ano ko. Diba? Doon siya itong nagkuhan sa akin. Yeah. Dahil mambon. Nice. Mahirap mo. Bukas na. Sayang naman. Siguro, mali siguro. Dapat ginakuan mo lang sa tunga. Sorry. Sa baba ka nagkuhan. Wow, pwede na tayo mag-carinderia. Calendar, wow. Thank you. Pwede ni pang Sukran, Bapa. magkuhan kita. Oh. Para lalagyan ng kuhan. Magbisita sila mama mo. Lagayan na. Ulam. Yeah. Wow, ang laki. From Senior High School Squad. Senior SHS Squad. St. Alexius Isahan lang College. sa ila? From Senior. Oo. Sino si From Mrs. St. Alexius College Sila, Squad. Ma'am Vic? Ganda Ma'am Vic. Thank you. And Sa mga squad ko dura na wala invitation, Oo. mga ga-decision lang. Salamat Thank you. kayo, mga friends na ako, Wow. family and friends of St. Alexius. Our family in St. Al. Mga marites ko na ang squad. kay Ma'am Vic, Ma'am Marian, Ano Sir kaya Jose. itong binigay nila? Yan, Sir John Ray, si Aljon, Ma'am Sheila, Sir Fitzel, Nino, Ma'am Maria. Fitzel, Ma'am Nicole, Jan-jarang! si Ma'am Zeril, Ito yung Ma'am maganda sa... Roxanne. Love, Yan. ito yung maganda sa pagbubukas ng gifts, no? Sino pa? Ma'am Giselle. Exciting. Sino pa bang hindi ko na-mention? Na-mention na ba tanan? Ma'am Cherry. Ma'am Cherry. Yan. Ay, di.
Dapat pala yung search ko kung Ay, sapatos. patos. Pwede pa natin yung gamit ng boss. Asahi, mining kwan. Baka electric pa nito. Feeling ko yun. Ano yung kwan sa tubig? Ah, water jug. Water jug? Hindi, ay, oh. Ay, wow, bongga ka. Bongga. Girl. Bongga. Iba naging basta may friend kami ng mga kakaiba pa. Iba. Grabe. Nice one. Social, oh. Social mga Sana pag pislit ko dito may laman. Buti na lang nag-apply kami sa St. Alexius. Nakakuha kami ng Nakakuha ganito. kami ng gift prize kay Ma'am Vic sa mga squad. Nakakatuwa naman Kay sila. ano? Asahi po. Asahi pa, wow. Thank you so much. Thank you. Squad sa effort Senior nyo, High thank School you. Family. Kay Sir Kim, nalimtan si Sir Kim. Sir Sir Kim, Kim, salamat si- gid kaayo sa paglakat man. Kay Doc Sheila, thank you. I love may nagatawag. May nagatawag. Sa'yo po tuloy. Sige, let's cut it off. Let's do the part 3 later. Yo, di naka-part 3 na kami. Someone is calling. So, May tumatawag. May tumatawag. So, bye-bye. Sige na. Gio, di na vlogger. Di mga vlogger.